Okay, mag-unboxing tayo. May mga dumating akong mga package. Ayan. Ito. And itong box na yun. So, let's go. Let's start unboxing. Ayan, ito pa muna. Kasi ito yung unang in-order ni Bruce. Pwede pa natin. Oh. Parang coins niya nung sa military. Hindi na niya daw mahanap. So, yan, binili na lang niya. Hindi ko kung saan to. Kasi, sa kanyang military. And then, ito yung isa. Naghilala na pala ito kasi yung aming couch. Fix lang. Kasi, binila na rin niya ako ng ganito para sa aking yung upuan ko sa computer. So, sabi we can do this also on our cups. Yung isa mas malaki. Ayun, nagagawin ko siya. Okay, let's see. Sample natin. Oh, wrong color. But, yan, para sa couch. Try ko din siya ngayon ilagay. Ayan. Okay. And then yung malaking box, I will do it later. Ayan. Dahil ganito po yung aming couch na. Medyo kailangan siyang i-repair. So, bumili si Bruce po ng ganito. Ayan, online. At ididikit ko siya. So, ito. So, inaalis ko. Ayan, inaalis ko siya. Isa-isa. Ganyan natin. So, na rin nagtatanggal para idikit ko yung bago natin nabili. Ayan. So, ito siya. Napandikit ko. Aalisin lang natin yan. Nagtara ako sa kabila. Ito isang outside na yan. So, hindi ko nga siya pubuuin kagaya ng kabila kasi ito medyo okay pa yung ilog sa nose. Tinanggal ko na kasi dumidikit na.
Ito, nililinis natin muna bago natin i-kit. Tinatanggal ko yung luma. And then, natin yung bago. Kasi balak natin sana itapon itong bruise, pero sayang. Ganda kasi din siya. Gusto namin yung na-try nila. So, i-preserve natin. Ito lang naman ang pangit sa kanya. Para the rest is okay. And then, saka, you know, may cover naman ito. Yung pangit pa na naman. So, ito yung bagong gamit natin ulit. So, lalagyan natin. So, dahil konti lang yung in-order niya. Dahil ito talaga itong pagkasyahin. Ayan. Cut natin ito. Ayan. So, ito na yung ilalagay natin dito. Gagawin ko is start ko na ito. Prepare tayo ng couch. Sayang din. Save natin 1,000. Mag-save pa rin tayo ng libo-libo. Pero bago mo lang yung couch. Sayang. Ayan na yung nagawa ko. Oh, tapos na. Ayan. Oh, hindi na siya magmukhang ano. Oh, diba? Ayan. Ayan, dami. Ayan yung kalat ng kon ko, oh, pagtrabaho. Ayan. Tapos may balot pa naman siya din. Oh, hindi na siya obvious. Oh, ganda na siya ulit. Okay, mag-unboxing po. Ayan, mag-unboxing po tayo. Dumating ulit ako. Ayan. Isang malaki. Ito. Ayan natin kung ano yun. Pasok natin ito. Ayun. Ayan. Nagamit po ito sa sasakyan. Diba? Accessories at a cover. Cover ng sa car seat. May kasamang mga accessories. Ayan. Para meron na rin siyang steering wheel, cover. Ewan ko kung ano to. I'll check it later. Ayan, may instructions. Ayan. So, ganda. Ayan ba? Ganda siya. So, gusto ko magkaroon nito. So, may ganda rin. Ayan. So, lahat isang set na siya. Front and back. Sana magkasya. So, may paano ko sa asawa ko. Ayan. So,
yan nga. Tapos, oh. Okay. So, itong malaking box is, yan din yung nasa, yung amin sa garden. So, mamaya ko na ipabukas kasi masyado malaki. Saka mabigat. Kasi Bruce na yun. Siya na yung mag-unboxing niya. Pero ito yung inihintay ko talaga. So, i-cover ko na lang yung scarf. Pakita ko rin sa inyo yung anong magiging sa ganito. Medyo makamahalan, but it's okay. Ito talaga yung gusto ko. Yung mga sapatos ko. Ayan, at least sa wakas, mapalitan yung steering wheel ko. Cover. Kasi luma na eh. Ayan na po siya. Thank you. Okay. Mamaya ko na palagay sa akin. Hindi namin kasi. Lapit ko na siya. Another set of order. Tapos ito pong malaki is, alam niyo na, sa garden. Open na rin natin para makita. So, alam ko malaki na lang na ang lalagyan na to. Pero nasa gitna na naman yung kanyang meron siyang maliit na, oh, ayan, same din yung dati. Ayan siya. So, may maliit na box sa gitna. Ayan po. There you go. Okay, so we have our 2 sets of the garden, raised garden. So, yeah, this came also. So now my husband is doing it again. Okay, just need to connect this one. So just to connect them, and one will be done. See, one down, one more.